Hello guys, welcome to my YouTube channel magtatanim agmula kamti. Ano yan pare? Pechay. Pechay. Tapos sibuyas. Pakita ka po na netitikong ko na nga bulong iti dahon ng sibuyas. Netiti sibuyas. Da kamti nga to. Ito yung friend ko. Kasama ko sa trabaho si parang Elmer. Tapos ito Pechay. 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 Tapos, Dali. Ni. Jadi na surprise Adati anay. Ano sa Tagalog sa inyo? Gabi, di ba? Daaba, nay. Daaba. Ngam ti pinaka-importante no agmulmula kayo. Detoy. Ito iti pinaka-importante. Habang agmulmula kami, adda ite itagtagay may. Kompleto kami dito kita nyo di ito iti tagtagay may. Lechong manok. Lechong baboy. Lechong tao. Ito na sumangkot ni dito. Paunay seksi na Paunay ko. Magseksi ka man Lucano ito na. Ala ka mo lang. Tatawon ti 25. Hello. Live vlog. Kam na nagagati ka doknay. Pare, tagayan ka. Tagay, pre. Ito iti trabaho para tagay. Beri ka dun. Gamampe lang man Kasta. Ito, ipakasya mo ba siya? Tara. Nadali si ate. Tagay kami na, apo Ito iti pinaka-importante. Ay, may baso pala Okay lang manang. Sige, okay. Ito ito yung pinaka-importante, the best. Ito namin Korea, mabaling ka nga, mula-mula. Tadan tumaapit tayo. Katawa ka. Pangking manang, straight man. Kasta na Kasta kasi. Tama sa Bangir, kasi mo Lauto sa pasya. Kasi mo, nga to. Deta. Mereka mana sampay lang Sige, okay lang. Hanggang magdagdar saya. Ha? Hanggang dagdaras. Saan? Una tayo, tamo lang pala mo. Kurang magbit lang Okay lang. Mereka mana magbibit lang. Sipag nyo naman. Manang, ibidyo na. Iturong na. Alwa ng mga anak ka. Kasi tagi mula. Sipag nyo naman. Sige. Paunay ka, no, Chaser? Chaser! Hoy, nalasing na yan. Nagtatanim. Kasi iti live vlog. Kurka, binumakmat na Sige. binumak. Di, makita mo ito latik ko. Kurka, nga ito mo siya ko. Siya. Ito iti live vlog. Tapo ulit ka. Pare, pulutan. Kami. Ay, vlog kayo Enggak. Nih. Okay. Ito itikong ko na nga Ka na kaduglamok batang pare. Kasi tag mula ti aba apo Ti abay kasi yung analeng. Sakto dito para yung bunga sa baba. Yung bunga sa baba para simento. Oh my God, Jai! Simento na Hindi. Ganito. Para yung bunga sa baba. Siyempre magbubunga, di ba? Siyempre. Sa baba. Automatic yan, magbubunga. Ito yung aba na lupa. Pwede na yan, pare. Tanggalin mo yung Yung lagyan. Oo nga, tatanggalin ko nga. Mula ka Yan. Basta matayo lang. Ay, putik. Putang ina ba? Pwede nang harvestin. Next week next week na pwede nang harvestin Ang laki. Yung tirada natin pare, ano na to? Panglaing na agad. Oo. Yan yung apo na
So ito ilarigat to abroad. Ang hirap yung trabaho dito sa abroad, magtatanim ka pa para makatipid ka. Para yung padala, imbes na ibili namin, may dagdag padala. Diskarte lang. Yun no. Oh. Ganda pare ha. Tapos, tirahin ko gitna. O dito na. Gitna. Gitna dito. Dito. Yan. Una yung buyas. Simento matang. Grabe naman. Grabe. Simento na pare oh. Sige. Oh, grabe, delikado tong ano to. Ganda yan. Karapol. Para pag tumubo pre, matigas agad. Matigas yung, ang tawag dito? Solid yung laman. Cement, hindi, pwede to. Oh. Oh, may. Sakto pare. Kasi pero pag palagi nang nababasa to, lalambot na yung lupa. Nung kailangan ito mabasahan, dito na, aglok lang. Malit para ito. Pwede na? Sige. Okay lang yan. Oh, yan o. Tapos, ito. Ano? Oh, may kambyo yet. Parang iba ito napasukan natin, parang. Oh, pare. Sabihin mo kayong totoo. Oh. Kaya yan, relax. Paano kung mag-relax o pare sa bato? Oh. Hindi, madali lang naman tumubo yan. Ika nga, pag mabato, mas matigas yung ano, Yung laman. laman. E di, yung laman mag-adjust. Oo. Sabihin mo yung totoo, pare. Parang iba itong napasukan natin, ah. Ayan na. Pwede, oh. Yan, oh. Napakadali lang yan. Oh. Alisin mo yung sa damo. Ay, Pampataba yung mga. pampataba. Tutubo yan. Yan. Oh! Lingan na ako. Doon naman sa gitna. Doon sa gitna dyan. Sa gitna na? Yan. Yan. Pare-parehas yung distansya. Keep distance. Parang, parang ano lang. Track. Distansya, Distansya, amigo. distansya amigo. Grabe, oh. Grabe, pare. Puta, bato na eh. Wow! Oh! Disgrasya na. Sana ako na lang dun. Bagal ka eh. Tala, ino na. Tala, mautak ka rin eh. Ah, Ba, marami naman yun. puta ka eh. Tapos na tayo. Ito, Grigat Texapol ti anakaw. Makan nga aba. So nga daki dito Pilipinas, na dapat pagkakataon nyo, mula kayo ti abat kan. Oh. Opo, may kambuyet. Kuya, naklat ta. Bulmula. Ganyan. Pataba yan. Ito pare. Inigan na ako. Mas madali lang palang mag-push up dyan, puta. Kakalima ka pa lang eh. Sa kalahati. Napunin. Puros bato par. Oh. Pero Tutubo yan. Kasi madali lang naman ano yun. harvest na next week to. Pag nakita natin natutuyo-tuyo na, harvestin na natin. Harvest na. Kuha ka ng ano la, may laing dyan eh.
Meron, oo. Patik. May gata ako dun. Apo. Tirayin na natin yun. Ayun ako. Unay kan boyet. Oh, biyak ka bro, buhay sa abroad. Kailangan mo nung diskarte para makatipid. Kailangan mong magtanim ng aba. Para sa gita, makalibre. Okay. Buya ito live. Dito ito live vlog ko ah. Live vlog ko sa Korea. Umakyat, wala. Saan to? Dito na. Ngayon, anos kayo. Okay, dito Pilipinas. Magtanim na kayo ng aba habang may oras pa. Kasi pag nagtanim kayo ng aba dito, tangin ang bato. Oh! Naglilila po. Tangin bato pa. Bato talaga ba? Bato? Oh! Tangin na mo. Ako nag-adjust. Madi, hindi pwede. Bato pare. Hindi. Ito na. Huh! Ano? Are having fun? Mga ka-vloggers dyan ha. Ito yung buhay sa Korea. Minsan nasa baba. Minsan puros bato oh. Oh, yan pre, oh, pwede na yan. Pwede na. Oo. Yan. Hindi yung makamakanda. Ito maka. Woohoo! Oh! Sakla, tapandan. Apa? Mas maano yung mga dito oh. Oh, sana all ganito oh. Ito oh, filming ano pare. Yan, ganyan no. Maganda, yan maganda lupa. Whew. Takatak yung muscle oh. Oh. May 10 minutes na yan? 9. 9? I-edit ko na. Pwede na yan. Basta malubog lang yung hanggang sa ano. Oh. Okay, bye-bye. Pause muna pare. Bye-bye. Okay, nalpasan na. Magsisibog na ako. Yan. Ooh, grow faster. Aba ah. Kung may tanim, may anihin. Pero next week pwede na tong anihin. Ani na talaga next week yan. Oo, anihin na talaga yun. Oh. Wow. Ya. 진짜 예쁘네. 야. 잘해. Pag sinabi ni Salamin, 잘해. Pero pag bumalik yung boss natin, ano sabi? Tanggalin nyo kanya yan. Tanggalin ko eh. Tanggalin kitang boss eh. Tsaka yung lupa na nandun sa ano, mataba. Tuka-tuka to. Tangina. Okay, guys, thank you for watching my YouTube channel. There's a lot of rain is coming. There's, ano sa English? There's, Malay ko sa'yo, wag mo akong sali dyan.
The best is yet to come. Okay?